Dili na pauli. Uy, ay kung sa sayawi di aha nagsama. Jubel, Oo, lagi ba? pareha sa mo mang pala kasi sila magkatawa man pakuguda. Sam ko nimo, buhay ko nimo. Di manggod na maray ka magod ko nimo. Mamatay mo! Igagbong sa pangalagot kani ko sa kong damgo. Okay na, nindot na. Lagot. Dalagot ka. Magipatay. Kini, magipatay na kini. Unsa ko sa Oh, tumi. Ay, yung ko nang minijubin sa kong damgo. May, no? Oh! Dati noon, hastas damgo sulod patang Unsa na mahinunay kalakihay noon? Abi na kong gikulatan na yung kauyab man hinoon. Yan, hagkan ka. Ano ka nagdamgo na sa Jubinoy? Sa maghagkang ka. Tugong balik. Wala, huwagan na ni. Huwagan siguro ni. Pwede ba guna? Pwede na. Ako na guni. Oh! Ayaw, pagligay ka! Iwan mata. Yung gabas Jubin sa inyong damgo. Ligi ko sa ikaw rin akong kanong plam na. Kini akong kumulapos sa berkalog na. Naman ko kapusun Ay, katogoy. Para mahuman na nga tong problema. Awa, di mabuhagan. Di mabuwagan. Di ahak na ni. Aw, hinoon ka ng damgo hinoon. Tama sa iyo na nga mabalik. Ah! Mabalik. Ay, kamay, magkabubasa Oo. Mabalik na. Di mabalik ka na. Imuloy ko ang balihon ha. Ako ito. Oh! Ikaw may kadam ko. Ang mama ni mo, ikaw may kadam ko. Basta sunod ha. Ay, nagdamduang buwan ng Jubin ha. Ay, nabudam ko. Damgohon ka ni mo. Kaya imong siyang patyon. Ah, basta, why Jubin. Di na tapagis ko itong Jubin inibaya. Why Tiryang, why Pilimon, why Jubin nga isgutan inibaya. Sana! Mula ibutang kanunay si mong utok. So, morning bayana, ha? Nadit. Saan ka man? Ano yung mahimo? Di ano man siya? Pinyuuno naman, mi. Di ba? Ay, kadlok. Huwag naman, mi. Huwag na nga. Kita na. Bao pa, ha? Bao pa? Aray ko! Aray ko! What? Aray ko! Uy! Uy! Nanan ako'y gustong laing lagi. Ano kaya ba naman mo kinsa? Ngayon naman. Balik-balik ko na po na ako. Ngayon lang. Si Adel lagi, si Adel! Si Adel lagi di ay! Naulit man lagi. Abi ka kung nagtaban. Saan ba yan? Lupur mo kaya? Nagtuo din mga nagtaban ni Adel. Uyong! Ako anak. Down. Tungay kayo ito masundo-puntahan. Sumigungan! Pero magigulang ko talaga ulit sa masundo at puntahan. Muna, hindi pa lang ano tanin mo at puntahan mo sa ba? Hindi ko na nito. Katulong ba na kamura ni Paris? Hindi ko na. Una! Ang gagawin mo una. Susunod ba na? Ako una! Ayaw ko na. Pati ka unsa ako eh. Tapos yun eh. Pagkaro na kung tinarutan ko seryoso ito pa na. Ayaw ko itong mula! Hindi lagi. Ako una! Una!
Dong. Ikining. Kining. Na. Dong. Jupin. Kung saan man ito ka tinuod itong isulti ni Kat nga. Kung saan ito? Nakiktabad ko nung kaugiri. Kasi mailing nga, uy. Tuo, ang kapitan. Ito mo na akong kapitan nga. Libog, basta na libog. Tuo, ang kapitan. Dong. Dong, Jube. Mau na gining hingayon na dong nga. Ginaingon. Nga dili gyud masagulan in taon kini atong pamilya sa pamilya ni Ugi. Ayaw na lang yung tao to. Di ba yan? Kukuhan daw Jupin ka na. Malukoy na taon natin ko. Uy, Bitaw. kadako ng taon kasi gusto nagyapon ta kasuhan pilimon. Kanang malukoy ta natin. Dako na kasi gasto lang sa inyong kasal. Yung man nahibaw na ang tibuok barangay. Mawawan tanong kung di madayon ang inyong kasal. Yung man nahibaw na ba ang tibuok na itong silingan nga. Ato ang inyong kasal sa John Hay. Anak yan. Anak, hindi ko makita sa kamera. Oh, Ikaw may makita ng nauli. Ato yung kasal. Nahibaw na ang tibok barangay. O gani, si Atoy. Ang pamilya ni Uging nahibaw na nga kaslunon kaslunin na dit. O gatong kaslun sa St. Martin. ano ba to? Si John. Ay, St. John. Oh. Ano mauwa ta anak na kung di madayon ang inyong kasal na. Mawag na na. Mawag na siya pag-aing nga pisa kung saon. Di kan mahitabo nga magsagol ang lana o ang tubig. Mao na dong. Kita lana o siya tubig. May adlaw. Ah, Hi. Ay. Aday. Dali na yun. dali. Dayon na pin. Dali. Lingkod sa bangko, pangutot ng dadko. Lingkod sa bangko, aron, atay, ayayang. Wala ka pa rin kung Ano ito? Nasangit. Dali. Ali. Pagbantayan niya, masangit na eh. Sira. Sakto na akong pag-ali. Kasi gising mo. Ano ba may... Oo. Wala. Kay ni Agis si Jupin. Si Jupin nga salat dahil. Kapicture mo. Dadan, may lang naa ka. Pa, ba, dahil sa amin natin kay istorya may kaliit. Ay, magsuwi sila Pilimon. Di ba, babarong ako. Istorya mo ha. Nga ka ng iroy, pagkawan sa kapil. Tagawas sa tanan aron dili sila ma-disturb mo nga mag-istorya. Pero, dyan, gawas dyan. Si Alex. Gawas mo. Layo kayo mo. Unahan naman. Hinay ha. Awa mo, okay dito ha. Sige, alis na to dong ha. Ayaw mo din. Bahala sa pagbisita ha. Sige, ayaw mo ha. Dali, bumalik tayo snacks nila. Sa nagpututik ko eh. Sa kabusog. Dali, dito. Sa mukha niya sila. Alis na. Bye-bye. Nakiputan na niyo ba? Tinuod ba itong ilang gisulti nga giandam na nimo ang atong kasal? Oo. Tinuod. Wala. Pwede ba? Imo lang i-cancel na atong kasal? Ha? Iman. Kung mami, i-cancel na kayo. Hindi ka tao mo, hindi mo gining ng tao. Unang i-cancel na itong kasal? Basta! Usugot ko anak. Basta! Okay lang na magsige ko kami sa inyo. Ikaw ba? Yan ka no? Gusto kong kalinaw ka ron. Pero ayaw po. Muna nga, kung muna gusto nimo para i-cancel nimo yung kasal, atong kasal di ay. Ako pa ka na doha, ikaw pagbuo na na. Sugot kami nga, mari ka, pero tao ni manuhi, tao ka na ako. I-cancel ang atong kasal. Del! Nak! Ma? Oh! Sa dugay ni mo na magkami. Ako katulong naman ako di balik. Usapa. Pero mahilisan ka. Lakaw ko ha. Kaya mangukay ko dito. May daghang manindot si Nina dito day. Pili anti ka dito sa skina. No? Kaya kayo na nindot kayo. Ano, ligyan kayo ni. Kunya, ikaw,
Iba pa ni mo, kung mata to, kaya tuog pa man. Grabe sa kaya nakasandig lang. Radyo, tuog na. Baka na to ha? Oh, gibilan to ni mo, big barbecue. Bibilan. Baka na to. Inan na ka kung nungukay ko, ha? Sige, sige. Ampin. Kamu lang siya diha. Asa? Uy ah! Ay, nang tuloy lumay! Kanang lumay? Kaya ni mo eh! Ay, nagpaabot ko ato! Ha? Kali dong! Ang pingi gini ha? Uy ay! Kita ka rin? Uy ah! Suwari! Kali dong! Mo ni 1,000! Lawa! Muna yung sa kulibo day? Oh! Pumulagi na yung puno. Ah, palit ka surprise, di magyapon po no. Oh, yan ni kuyaw ni. Ha? Ang buhato ni mo ni, parang malumay gini mo siya. At pengo ni mo dito. Ha? I-spray ni mo na. Wala ni ka. Kurang yung hinisin mo. Lahi na sa din na. Wah, ini mas grabe ni. Mas grabe niya. Di ba niya? Kurang yung hinisin mo. Isura sa nang yun. Ay, para mo na mo ipikto kay gawas mo lang yung espirituan ni. Ha, Mao ba yan? Oh, idig, ano mo, kuhan, inig-spray na mo, kurang yung ginising. Ako sige, Oh, sige. kaya na mo, takom ni mo rin. Abot ni mo sila ha, ang buhato ni mo. Kung lingkod ka siya, sa di pa siya kalingkod, kung na bangko. Oh, kung di pa siya kalingkod, hindi mo dito na yung bangko. O, pasirit ako sa bangko. Sirit mo, mulingkod ka na siya na, awaan na. Uyab na Buhat na siya. Uyab na Buhat na mo siya, magsimot-simot. Nakabantay ka ba? Ang mga ka pala ito mailan. Oo, gyapon na. Oo. Wala na. Klaro mo na ika kay... Pwede na nagulitan niyo sa iyang kamot. Alam, kung ka, di na na palang uyab na mo na. Matik uyab na Oo. Ay, yun yung kumpiyansa basta inigaan na ng bangko. Kung ano yung kayo, mauna na. Sige, ka na. Excited na kayo. 1,000 yan eh. Basta din na mo palpa kuya. O di, uy. Ang ano ni, napalpag ito. O, tawa mo. Kung mapalpag ka rin eh, ulian ka piso mo sa kalibo. Oh, ana mo na, market mo na. Basta akin, para. Eh mo na, ampingin ha. Basta sure ka niya. Oh, ayaw tao na ipasimot ang kilo. Oh, sige. Ako Di na man rin ito? gamit. O, kurang yung hinisin. Dong! Kwarta na! Salimot mo kung saan sa pagbuhat, ha? Nakusir ka sila. Natsabang ko yung Diyos. Kumutong na yun sa gabi. Ato na suyo. Nakila pa man ako. Apa-abo ka pa rin mo magpasakitan na sila ba? Susunod ka pa mag-iakta. Dalit. Kining kuha na ba? Kaya nga. Yan, di ka no. Nga nila nga itong bot na. Ato na sa i-cancel na nga itong i-cancel. Postpone. Oh, nga. Ato sa i-cancel. Oh, postpone na itong kasal. Kaya ano, di ko ganahan ang nagkasal na kaning bungga ka. Di ko ganahan. Ganahan mo ba ng pobre? Oh, nga na. Magbasa-basa kung gusto nga. Ako yung gasto. Di ko gusto nga. Ang babae mo gasto. Ano kay kwarta? Bala na laki gud ko. Bala na basta ako yung gasto. Ya, ang atong bato ni David basta ato sa ikans apos po na kasala. Ato yung post mo kasala. Ang gusto mo gud nga kitang duha magsabot. Di kay ikaw ra. Tawa ikaw ra di gusto. Wala ko ba unsay bato na ko ani. Saan man sa pirmi man sa kawan mo ani ko? Alangan kay Wari ka wa ko sa ko. So man yun, sa may hita ko kung pusko na ang kasal ka ng... So, kuya na tagbalik? Oh, uyab na mo duha. Uyab na sila balik. Oh. Uyab na sila dua.
Ano mo? Iya, betul mo. Ayo udah.